Police, Police Lieutenant Colonel Bogart Bautista Araw, together with our TICAT and TIO officer, Police Lieutenant Armando M. Revale. Our first conference, we will go this way. First, the Chief of Police will give his preliminary statement regarding the incident transpired at Barangay Busay, Daragalbay. Then after which, according to our attendance, tatawagin po kung sino po magtatanong. Para po orderly po ang ating hindi sabay-sabay kung sino magtatanong. Tatawagin po in accordance po dito sa ating attendance. Okay po? Ayos. Okay. We will give the microphone to our Chief of Police. Please welcome Police Lieutenant Colonel Bogart Bautista Araw. Thank you very much, MC. To the members of the press corps, to my companion here, the supervisor of the investigation section, Police Lieutenant Armando Revale. It's not quite a good day today, for we know may nangyari regarding sa three-found body doon sa Barangay Busay. So, unang-una, I would like to magbigay ng condolence sa mga pamilya dahil nararamdaman ko kung ano ang pakiramdam ng nawawalan ng mahal sa buhay. Pangalawa, bilang area, jurisdiction namin itong pinangyarihan ng krimen. Ako, lahat ng mga kasama ko, we promise na magbigay ng justice sa mga biktima natin. So, naasahan ko ang tulong ng bawat ahensya, ang pamilya ng mga biktima, kung sino mo paman na maaaring makapagbigay sa amin ng mas malinaw na makapagtuturo kung sino nga ba talaga ang sagayon. Nang sa gayon, mabigyan natin ng hustisya, may gulong natin kung sino talaga ang sagayon. So, maraming salamat inyo sa inyong pagdalo. Alam ko na ang bawat isa sa inyo hindi ko nasasagot dahil ang telepono ko halos maglobat na, halos sabay-sabay ang tumatawag. So ngayon, in-schedule ko na lang itong press con na pinaalam ko sa aking provincial director at sa gayon, isa na lang ang paliwanag na pwede natin ibigay. So maraming salamat. Bawat isa po kung may tanong, sasagot ko. Question. Richard. Ay, ano ko na lang po dito sa attendance. Sa attendance. First po, si Sir Vince Villar from GMA. Right. Sir, pwedeng i-ano niya lang based on investigation ninyo, yung kwento na lang po ng pagkakasunod-sunod po. Sige po. Chronologically, ito po, based ito sa nakalap namin na informasyon sa ating mga witness at saka dun sa may involvement din na kasama dun sa pangyayari. So, allegedly, there was an invitation made by Bicoy to the aspiring Vice Mayor of Dansol Sorsogon na si Helen Garay. Then, Helen Garay, merong bahay dito sa May Legazpi. So, dati na siyang nandito nung Wednesday. So, itong petition ni Bicoy to Helen Garay na meron daw a certain meeting na gaganapin ng isang kandidato. Hindi ko nababanggitin. Hindi ko nababanggitin. Kung may kandidato na magpapamiting daw dito sa area na talaga. And then, itong si Helen, being invited, meron din itong mga kasama sa Donsol ng mga kandidato. Then, para hindi siya mag-isa, inibitahan niya rin itong tatlo. And then, yung tatlo, dumating dito yan ng Miyerkules din ng hapon. So, dahil si Bicoy nga ang kausap ni Helen, hindi naman ito kasama yung tatlo. So, Helen and Bicoy,
kumbaga may conversation lang sila na napopospon yung meeting. Kumbaga, nadi-delay. So, umabot sila ng, ng hapon na. Yung gabi na, gano'n yung conversation. Ang ginawa nitong tatlo, ang ginawa na lang is dahil si Helen, may bahay naman dito, si Helen, nasa kanilang bahay. And then itong tatlo, nagrenta ng isang hotel dito sa Legazpi, sa Legazpi. Anong hotel po? Proxy. Proxy. Okay, nag-rent sila ng hotel. And then, coming morning is Thursday. Sa umaga pa lang, kay doon sa isang survivor, sabi niya, tinawagan na raw si Helen. And then, sabi ni Helen, magkita-kita tayo sa ganito, punta tayo dito sa ganitong lugar. Susundin tayo ng certain yung suspect, yung natin. Ikoy. So, nagkita-kita daw sila. Sa alas 8 pa lang na umaga, hindi natin around, basta 8 o'clock, 7 to 8. Po? Webes na po, around 7. Dinalan daw sila doon sa Busay, doon sa may access road papuntang Sorsogon. Pandan na may rin papuntang Sorsogon. Nang ganoon, ang ginawa ngayon itong natin, yung suspect, isa-isa niyang fetch up yung bawat isa na iniwan doon sa may pandan para dalhin dito sa dati niyang inupahan niyang ukay-ukayan. Siya yung muupa doon sa building. And then, dinala niya ngayon si Helen. Alas 8 o more or less 8 o'clock. Ngayon, sinundo naman yung pangalawa. Sinundo rin. Mga 2 hours daw ang pagitan. 2 hours. So, 10:30, sinundo niya naman yung isa. Mga 10:30. Itong sinundo yung lalaki. Okay. After basta ganun ang pagitan. After mga 2 hours na naman, yung isang babae sinundo. And then, itong pang-apat, itong pang-huli, medyo nagtataka na. Kasi nabot na siya ng halos gabi na. Nagtataka na. So, itong isa, nung sinundo siya, pumiglas kasi asan yung kasama ko, asan yung nahanap. Pumiglas. Daming rason daw itong suspect na medyo kasi mahigpit ang security ng ating committee, medyo ikot-ikot daw muna sila kung saan ikot-ikot nito suspect. Oo. Kasi hindi niya mapababa kasi nahanap niya yung tatlong kasama niya. Not knowingly, itong asawa ng survivor, kasi present siya drive sa kanya, nag-aalala rin dahil gabi na nga. And sa pagpumiglas nitong last survivor, nakahingi ng tulong dun sa may katabing tindahan. So, hindi nakuha. Yung panahon niya na humiram ng cellphone, tinawagan niya yung asawa niya, sinundo siya dun sa tindahan. At dumiretso sa Campo Ula. May natulong dun sa kakilala nila. And then, yung kakilala nila sa Campo Ula, inasportan sila papunta rito. Anong oras yung pagpunta nila? Si Bikoy, sir, yung sumusundo. Si Bikoy. Hindi. Yung asawa nung survivor, yun ang sumundo doon. Kasi nag-aalala na dahil alam niya may plano na si suspect sa kanya. So, ganoon, kinuha siya. Ngayon, pumunta sila sa Ula, yung mag-asawa. And then, yung nakunan nila ng tulong sa Ula, dinala sila rito, escortan. Yun na, nag-report sila na missing yung tatlo. And then, nakapag-report na, tinago, kumbaga, inanuman na siya namin, inilagay namin sa isang kwarto para pagpahingahin. Kasi talagang tensionado, medyo stress. Hindi niya alam kung ano gagawin niya.
And then, without knowing, dumating din yung suspect ng madaling araw. So, na nag-report dito. Na sinasabi niya, kung sa report niya na meron siya, pagbukas niya ng establishmento niya, ay meron siyang nakitang 3. Yun. So, ganoon ang pangyayari. And then, siyempre kami bilang kapulisan, punta ka sa agad dito. Yun ang buong kwento. Ngayon, patuloy ang ating investigation, follow-up investigation regarding kung sino talaga ang suspect. So, nandito naman yung survivor. At least may survivor tayo. Meron mga witnesses doon sa mga tindahan. Meron tayo mga CCTV footages na pinakuha ko na kanina. Iwan ko kung nandyan na ngayon, kung na-extract na ngayon. Ano pa? CCTV, yung sa tindahan, yung at saka yan, nandyan ang ating person of interest na yung suspect natin. So, sila makapag-shed light kung sino talaga ang gumawa. So, maraming salamat sa inyo. Yun ang buod ng kwento. Hindi ko na palalawigin kasi undergoing investigation pa. So, hindi pa sir suspect si Bicoy? Actually, dahil tinuro siya ni Laling, siya na ang arrested. Siya ang suspect, sir. Yun ang natin. So, kinukunan na natin sila ng Sir, nakausap niyo na ba? Nagbigay na siya ng initial statement? Undergoing pa yung investigation. Hindi ko pa siya masasabi na gano'n. Sir, clarify lang kayo sa attendance para isa yung Thank you, ma'am. Sir, Vince Villar. Hindi na po, okay na. Ay, okay na po. Kwento ko na lang si Christopher Briones po. Sir, may motive na ba, sir? Personal, politics, or... Actually, under follow-up pa yan, pero parang lang nakikita dyan because they are all vying for a political position. Pero we could not confirm unless na yung investigasyon tapos na. Pero sir, yung sinasabing supposedly gagawin nila is, ano ba yun, sir, na presidential or senatorial? Yung sinasabi nilang imimit up sa nila, yung activity ng gagawin? Hindi ko rin, basta political yan, party, na hindi ko rin nasasabi. Hindi ko mapapanggit mo. Okay, sir. Next po, si Ma'am Nicole. Sir, Sir Mingoy po. Kanina nabanggit po si Bicoy, may possible po kayo may ibang suspect? Tignan natin kung paano ba yung depende doon sa investigation natin, sa interrogation natin doon sa witnesses o doon sa person of interest o doon sa suspect kung may bibigay siya. Okay. Sir, last question ko lang, dahil parang iba naman. Pero, kumbaga, nasasabi mo rin ba, sir, na it's either negosyo ba? Ang maaaring pwedeng maging nito? Yes. But we could not confirm it yet because they are all businessmen and politics. Pero si Vicky wala pa sa sinasabi, sir? Hindi ko pa ma-divulge. So kahit initial motive, sir, wala pa kung politics or sa business? Hindi pa natin mag-confirm. Next po. Next po, Ma'am Venus po. Sir, saan po, sa UNTV po, saan po, sir, saan po pinakain yung mga biktima? Doon na po ba mismo sa tindahan or sa ibang lugar? Based sa investigation, doon mismo, sa may kayan. O kasi sir, yung ibang, napagtanungan ng ibang mga katating establishment, wala man daw man silang narinig na ito. Correct. Kahit sa amin, yun din ang sinabi, pero meron paraan kung bakit hindi tutulog dito. So, shooting incident talaga, sir? Shooting ang mangyayari? Ayun dun sa investigation ng SOCO natin kasi may na-recover silang slots. Ano, sir? No, ulit binanggit unless na malalabas na yung resulta ng bunso. Yes. Sir, Sir Dennis po, sunod po. Okay na. Sir Dennis, okay na po. Si Sir Mandy. Sir Mandy. Ako na muna. Pwede. Isang question na sa akin. Tama na ba rin? Ilang tama na ba rin? Hindi ko masisigurado kung ilan. Kasi nasa SOCO yung record ng process pa po yun. Next po, Sir Nelson. Okay. Pinsan, ito may kopya ko dito yung ipinail na kaso ni Helen Nambit Culagaray sa Ombudsman na prepare ng NBI.
ganito yung kakapal. Ito ba'y pwede rin maging lead ng inyong investigation? Kasi doon, yung respondent doon, lahat, from Mayor Alcantara to Salvio, kaya down the line, pati doon sa mga treasurer and other mga official ng Dunsol. Sila lang ang hindi kasama sa kanyang isang kagawad. Yes, we will take note of that. It will be the isang natin para sa isang investigation. So whether it is politically motivated or business, tingnan natin dun sa ano. So, last question. Pwede namin makausap si Bigoy mamaya? Pwede ba, sir? Pwede na, sir. Ano muna? Gusto lang niya, sir. Hindi mo muna natin ha? Hindi mo na. Okay. Next po, Jo Rocco po. Ay, sir, ako po. Tama. Okay, good afternoon, sir. Sir, hindi po ba nabanggit sa inyo nung kapamilya na sabi, may sinasabi po siya na parang politika na may malaking tao daw po na involved dito sa pagkamatay po ng kanilang mga kapamilya? Hindi natin na mawawala yung hindi mawawala yung speculation na yan. Basta imbestigahan natin lahat ng pwedeng maging lahat ng pwedeng mag-suspect, kailangan natin kailangan hukayin pa natin ang i-investigation. Thank you, sir. Number 9 po, Rappler, Manila. Alright. Sir, pwede pa ba natin papaharap sa atin yung survivor for us to narrate kung ano yung full details na nangyari? Ma'am, I'm sorry pero undergoing interrogation pa rin po siya sa NBI. So wala pa po siya. So, how far will you go with the investigation to find out the main suspect of the crime aside from the very good ma'am yung mga tanong pero patuloy pa rin kami. Ito, ating mga kapulisan ay nag-organize ng isang task force. Included na yung yung ating NBI, CIDG, our provincial investigators, regional investigators, na tutulong dito sa investigators ng Daragamang Rizal Police Station to find out who were the culprit. But we consider that this case is politically motivated. Not yet, ma'am. Pero hindi natin mawawalatin yung aspeto na yan. Iimbestigahan natin, ma'am. May. Number 10 po. Okay, sir. Nancy Medjavilo, Radio Pilipinas. Sir, of all the circumstances you presented your investigating team, now, first is you created the task force, no? What's the name of the task force? Wala pa. Gine-create pa lang namin yan kasi mag-meeting pa kami ulit siguro mamaya. Kasi pinatawag na po yung mga investigation agencies. Okay. Does the PNP chief or to the PPO or the regional director at deadline to solve this crime? Sa deadline, basta kami po, wala po muna. Kapag nag-meeting na kami ng SLP, siguro magbigay kami ng kung may deadline man, limit ng time, na at least masolve. Kasi from now, we will consider it as kalahati ang solve natin. Nandyan naman yung mga witnesses, nandyan din yung isang pwedeng maging suspect. Sir Falab, considering that the survivor, one of the victims, is alive, now, can you consider giving you a 10 score? 10 is the highest that the crime will be solved. Nasaan po tayo dito? Dito lang tayo sa 9. 9 plus 1% na namin nagtitira. Okay. So isa na lang po, you assured us, the PNP Daraga, that you will give justice to the victim. Yes, ma'am. Yes, this is our job. To give justice whenever, kung sino man yung mga nasaktan, kung sino man yung mga biktima, kailangan mabigyan natin ng justisya. Isa na lang po, Falab, you said 9%, only remaining 1%. What is that? Tumbaga sa Pichapan, yung tunay na sarap. So you're saying it could be, it's presumption. It could be the suspect is just an accessory. Yeah, hindi natin masabing accessory. Hindi na. Basta, sa ngayon,
hindi muna natin makaklasify kung accessory siya or siya mismo yung That is more. Thank you very much. Next po, Idol FM. Saan po ang mga tama nito ng mga biktima? Doon sa result ng Sogo, nandun pa sa kanila, hindi pa nila na binibigay sa akin. So, wala pa dito sa case folder. Yung tama. Next po, Darwin Baguillo. Idol FM. Identify na mo kung anong baril ang ginamit o... Wala pa rin. Next po, Bomboradyo. Malande. Sir, as yung, for the record lang po sir, as we mentioned po kasi may mga na-recover po dun sa crime scene. Pwede sir paki-elaborate kung ano po yung mga na-recover naman and kung may nawawala po ba ng mga gamit naman sa establishment sir? Wala naman nawawalang gamit sa establishment. Doon sa, according to the SOCO, meron sila na-recover na islam. So, sa investigation niya to, sir, ano po so involvement kay itong may-ari or kaano-ano po ng may-ari itong mga involved na victims? Accordingly, doon sa kumaga, because they have the same apelido middle name. Pero sabi naman nung anak ni Helen is kumbaga magka-apelido lang. So, dagdag ko lang siguro sir, since po nakausap na rin namin si Sir Don Mendoza, yung spokesperson po ni Governor Cheese, and he mentioned po na nakikipagtarabangan na ang Sorsogon na PTO. Nag-iba na po ba kita ng coordination with the Sorsogon na PTO? Yes, actually, I contacted immediately the Provincial Director of Sorsogon and the Chief of Police of Torreson para magbigay sa akin ng mga history ng bawat isa. So, CCTV sir, iba na po ba kita nga? Pina-extract ko na rin po, pero hindi ko pa muna basta na-extract na namin. Yes, sir, thank you. Sir, 2 questions Yes, sir. from the Philippine Examiner. Sino yung guys? Meron ba? Nante po. Kami sa Okay. Tapos, Sen Demonstera. Sir, just a clarification. You mentioned... Anong pangalan ka? Anong pangalan? Sir, Demonstera. Pwede na yung bigyan na tayo. Actually, sir, gusto ko lang itanong kasi kanina, in-select yung chronological yung events. Gusto ko lang pong linawin kung ayon kay Lalaine as the survivor, yung bawat time po ba na pinifex yung mga namatay, si Bicoy po ba nga pinifex? Accordingly, yun ang kwento ng... Nakita niya po, sir, si Bicoy talaga? Yeah. Okay. Yeah. So, all of the three? Yes. Oo. Sir, pero ako, di ganito yung likot ng isip ko. Kasi si Bicoy at si Garay mag-apelyido. One of the reasons siguro kaya sumama siya is because of this. Another is Bicoy has a record before. May kaso siya, etc. Pwede ba natin, sir, i-consider ba natin yung possibility na kakakol guys si Bicoy? Meron yan. May possibility na gano'n. Basta tingnan natin kung ano yung kalalabasan ng investigation. Kaya inihiling ko nga ang tulong ng pwedeng ating mga witnesses, yung mga families, yung tulong ng mga different agencies, na talagang magtutulong kung sino pa natin yung iba pang mga suspects. Thank you very much. Darwin Baguillo po. Okay. Ma'am Karen Cano. Wala na akong palapsa. Okay, last na? Meron pa? Sir, for clarification. Yun. Si Sir. Kasi nakadalawang ano. Ano ang pangalan? Nagalagay ba dito pangalan niya? Tinawag na kasi ako. Ha? Tinawag na kasi. Ano pangalan? Darlan Barcelon. Baka na lang pa sana. Magatandas ka sa Iyo. I will not be around kung di ako O, yun na sa corner. O, dito na. Masan ka sir? Okay, Sir. Sige na. Dito na, boss. Tapos, pero di ko masila nakapo. Di ko siya nakapo.
Dalampasan. Nasaan? Nasaan? So, dalawa na yung questions ko. Who Yes, owns the building? Anong physical evidences ang nakuha ngayon? Yan na sir. Okay. Who owns, nandiyan pa yung listahan ng may-ari ng building. Hello. May ano doon kanina, yung matanda. Nakausap natin. Sir, actually sir, yung may-ari ng building na yun, nakausap namin kanina. Medyo nakalimutan lang kung nandun sa investigator on case, yung complete name nung may-ari ng building na yun. Kailan available yung tanong ko po? Kailan masasagot yun? I was able to talk to him, the owner of the building. It was Cirilo Diaguno. Mr. Diaguno. Mr. Diaguno. Kanino galing yun? So, gusto kong ikot kayo, hindi from the media, baka ma-accuse ako na nangungopia. Plus the owner of the building and a certain Agnes Ago is renting the place kung saan nakuha yung mga bagay. We're certain. Pinoy is continuously, si Agnes Ago, Abu? yeah, Agnes Ago. Ang katiwa na ongoing buong press conference kan dalaga PNP sa panginupukan sa indang Chief of Police relative nga po duman baga sa nagadan o sa talang persona na nako ang gadaan gabas ni mga elected position. Kasagot na lang bigay sa dala. Okay na po yung tanong mo, sir? Di pa. Di pa, sir. Si Cirilo Diaguno. I won't take that kasi, ganito yung procedure, sir. Whatever statement coming from you, yun ang gagawin namin. Lalo sa akin. Correct. Kung hindi pa yan, hindi mag-aantay ako. Yes, sir. I won't take any information outside the PNP's pronouncement. That's all. Thank you so much. Thank you very much, sir. Sa meron pa, sa recoveries, ano yung mga na-recover doon, sir? Yung mga na-recover na yun. Sir, next po muna, tapusin po muna tayo yung mga Okay. Sir, for clarification ulit, kasi sa initial report na pinalabas ng PNP, si Bico yung nag-report na may found dead. Yeah. Ano po yung nangyari? Nauna ba yung pag-report ni Bicoy and then inimbitahan yung nag-surrender, tinuro siya, bakit siya yung tinuro? Pwede po sir, po. Nakamatay siya ng nauna muna na missing, nag-report itong si survivor. Missing ng nag-report na alas 11 ng gabi. And then, madaling araw, dumating itong si Bicoy, nag-report na may nakita siyang tatlong bakal doon sa sa building niya, inumpahan niyang building. Pero ang report na nitong missing person, sinabi niya na si Bicoy ang sumundo doon sa tatlo. Pang-apat siya na ligtas. So si Bicoy mismo nasa van. May kotse. Kasi sir, paano nangyari na sa kanya yung siya nag-report tapos bigla siya yung nag-report? Ganyan naman talaga. Tignan niyo yung rape cases kung minsan. Tapos iniiwan. Ganyan talaga. Kung sino yung nakapatay, tatago niya, tapos mag-report na meron patay siya. Next po, sir, ano mga BBM supporters po ba ito? Yung... Kasi pumunta sila dito for may inimit daw na... Oo, certain kumbaga, candidate na kumbaga, yun ang palabas na para mahikayat niya pumunta yung maimbitahan niya yung tao. So, supporter po ng BBM? Hindi ko, hindi ko nilalagay yung ganun, pero basta isang Next po, Sir Sanchez po. Sir Sanchez. Kanina lang po yung Okay, ma'am. Ilan po yung tinitingnan natin na involved doon sa krimen? As of now, siya pa lang ang alam natin involved. Pero hindi tayo titigil. Siyempre, tatanungin natin siya kung meron pa nandun sa likuran niya.
Wala naman. Sir, Barcelon po. Sir, sinasabi niyo, sir, Barcena. Luwes. Barcena po. Barcena. Sir, Okay. from DCGB Legazpi. Sir, sa ngayon na nangyari to, ano ang security mission na gagawin ng Daraga MPS po sa inyong area of responsibility? Okay po. Magandang tanong din. Kasi nasabihan ko namin yung mga witnesses, lalong-lalo yung survivor, at saka yung isang suspect, na if ever na meron pang tao sa likod, ay kailangan ng security. So, hiniling ko sa NBI kanina na kung pwede, applyan ng witness protection program itong mga witnesses natin. Para hindi sir maulit na itong mga pangyari ito, anong gagawin ng inyong tropa po? Yeah. So, because ngayon kumbaga papalapit ang eleksyon, papalapit ang Christmas. So, ang notion natin pagka ganito, dadami ang krimen. Pero hindi kami titigil. Isolated case lang siguro ito dahil ito, mga taga-Sorsogon, dito lang nangyari. So, dito sa amin talagang very vigilant kami kung mga regarding crime prevention. Lagi po ang aming mga mobile na tumatakbo dyan sa ating natsabahan lang na isolated case na. Tuloy pa rin ang aming pangsigasig sa Sir Joel Mendez po. Sir Joel Mendez. Congrats sa Daraga PNP. Naisan pa na po yung kaso congrats sa Katpred. Wala pa. We have 36 hours to file the case. So, pinapalis po namin baka mamaya may mga kaligtaan kami. Anong kaso po yun? Siguro, din kasi may patay. Margo. Sir, ikaw po. Okay. Sir, last na ito. Posible kaya, sir, na-set up si DK dito? Hindi natin masasagot yan unless depende sa investigation. So, lahat na ba yan? Sir, importante lang ito, sir. Sir, may nakakita. Can you specify the case? May nakita sa bangkay na taples sa bangkay. Against the suspect? Anong magandang natin ilang kaso? Ang kakaso natin, pwedeng maikaso natin is multiple murder. Kasi doon sa biktima, tatlo yung nandun sa and then, pag-aaralan natin doon sa kung ano pang idadagdag natin kasi by survivor tayo. So, another one, the suspects at Bincula, one of the victims at Bincula, how are they related? Kanina, sinabi ko na, magka-apelido lang. Kasi doon sa anak ni Helen at Bincula, sabi niya, magka-apelido lang, hindi talaga, walang blood. Sir, pwede po ba malaman kung ano ang naikwento ni Bicoy nung nag-report siya? Paano niya natagpuan? Bukas na yung shop niya, yung ano? Paano nakapasok? Paano po nakapasok yung patay doon sa loob? Ano yung kwento ni Bicoy, sir? Yung kwento ko dyan is, nakalimit lang doon sa pagbukas niya ng umaga, ay ng gabi, ng madaling araw, madaling gabi, 8:30. Pagbukas niya, may patay. So, nakapadlock yun? Nakapadlock. Ibig sabihin yun. Anong oras po, sir, nag-report si Bicoy? Dito? Opo. Madaling araw na. Sir, can you confirm this, sir? Isa sa mga biktima, sir, topless, bra na lang ang siguro hindi natin yun, pero pinaano pa rin natin sa sobo natin. Kumbaga, hindi natin kasi nakapatong-patong daw. Kasi pwedeng sa pagpupumiglas, pwedeng maano yung damit, gano'n eh. So, pero amin pa yan. Bistigahan pa natin. Naka-ano na yan sa request sa sobo. So, ito lang ang aking masasabi, no? Hanggang dyan lang ako. Maraming salamat sa inyo. Thank you, sir. At sana ma-solve natin itong krimen dito. Maraming salamat sa inyong pagdalo. At sana patubayan tayo ng mahal na Panginoon. Thank you, sir.